hi to your fans. Dali. Hello. Si Bella Baby. So today, ipapakita ko sa inyo kung paano ako ginupitan ni Dear. Diba, Bella? Kiss mo na, mama. Takot? Bella, come. Come here. Meow, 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 meow. Si Bella po galit. Sleep ka na. So, watch this, guys. Okay. Scissor! So, gugupitan niya nga ako kasi naiirita na ako sa hair ko. So, ganito kahaba ang tanggalin mo. My God, may ruler talaga siya. Para siguradong straight. Grabe ka naman. Gano'n ba kahaba tatanggalin mo? Kalahati ito. Uy, grabe ka. Mainit naman. Kalahati niyan. Sige, tanggalin mo yung color ng hair. Ito. Nakita mo to hanggang 4. Ayan o. Naman 4? Pwede 3. Ay, go, ayan o. Oh, di ba 4? 4 na. Sige. Oh my God, good luck, dear. Bahala ka na sa hair ko. Uy, wait. Kuha ka ng sapin dito kasi Scissor, ay. Ang tawag dito? Uy, meron tayong Suklay! May suklay ako ng panggupit. Nandun sa may pouch. I'll be right back. You're right. Vlogger ka na. Wala dyan? Nandito. Sige na, gupitan mo na ako. Dali na! Suklay! Guys, suklay! Suklay ito, guys. O, dito, side niyo ako. Para alam nila lang dito na paano ako magupit. Ganito magupit. So, unang-una, hindi ako professional. Tansya na ako eh. Hindi na natin babasahin kasi straight naman siya. Suklayan lang natin ng maayos. Hindi ako marunong magupit. Okay lang yan. Buko naman yun eh. Kahit Pero ano. gugupitan lang naman siya. Hindi, huwag ka na mag-ruler. Lalagyan natin ng Straight mo lang na ganun. Straight lang daw siya. Wait lang, sinusukat ko lang kung hanggang saan. Sabi mo 4 kanina. So, yan ang nandito. Ayan, hanggang dyan. So, gugupitin ko na, guys. Mapuro na ata. Goodbye my hair. Straight yan, di right? Straight, huwag balengko. Di, parang huwag mong tabiniin ha. Sana. Oh my God, ang haba! Wala, ba't nilagay mo dyan? Boy hair. Wait lang, ito pa. Gilid. Ito pa. Mamaya na natin papatayin. Kung mong hatakin pa baba, hinahatak mo kasi. O, di ba pantay? O, pantay. Wait lang, ayusin natin. Straight na ba yan? Ito na, yung straight ko. So, perfect naman siya, guys. Huwag kang tumingin. Hindi Sabi naman mo ako bahala. Kaya nga. Huwag kang malikot kasi nag-ano siya, nag-iiba yung... Next nito, ikaw naman gugupitan ko. Huwag muna. Okay, fine. Kasi hindi pa nga ako ano. Sa bagay, papasok pa na pala. Kung gupitan ng maiksi, yun ng maiksi. So, isa. Hindi, reason mo. Oh, inaayos ko nga. Naantok ako sa ginagawa mo. Ano na ulit? Kasi inaayos ko nga yung gupit eh. Dahan, masugat naman ako. Ala, Ang bilis hindi ng ah! kamay, ang bilis ng gupit mo. Pinapantay ko kasi. Kinikilabutan ako. Pawit eh. Huwag ka malikot kasi para hindi uuka. Naantok ako sa ginawa mo. Pero gupit eh. Okay nga ma, hindi na masyadong mahabang buhok mo. Diba? Oo, nakikita nila kung gaano kaganda yung gupit ko.
Uy, dahan-dahan naman. I feel so, ano naman dyan sa buting-buting eh. Ganun. Feel so what? Nervyos. Nervyos? Ako pag tingin ko, uka-uka. Oo. Hindi ah. Hindi naman. Nice. Huwag ka malikot. Ganyan lang. Kasi na ano. Si Bella, oo. Mahal, straight lang please. Ganyan lang. Matapos ko na yung gupit. Tapos Dahan naman dear sa pag ano kasi yung tenga ko. malayo sa tenga. Likod yan eh. Kaya nga, kahit na. Basta ka namang napitik ng... Lo, hindi ko pa nga inaano eh. Dahan. Butin mo ko, hindi mo mababalik yun. Alin, yung tenga? Oo. Hindi ko nga gugupitin. Ba't ko gugupitin tenga mo? Eh kasi ang bilis mo magunting. Ito. Ang gunting para sa... Hindi ko alam pa. Ang gunting ba ito? Ano? Trimmer? Trimmer. Gamitan mo ng suklay. Ito nga, meron ko sa kulay. Pati sa likod. Ito lang pala sa Gupitan mo. Huwag na yan kasi bangs yan eh. Baka magalit ka pa. Ito lang likod. O bahala sa bangs. Okay na? Oo, inaayos ko lang yung ano pag suklay para makita ko kung meron pang uka. Bakit? Magising. Hinaan mo. Hinaan mo lang. Ito lang sa uka. Wait. Yan. Wait, ganyan lang. Huwag kang gagalaw ah. Ganyan lang. Huwag kang gagalaw. Meron lang konting sleeve dito. Tatanggalin ko lang. Kikiliti ako. Ano ba? Yan, okay na. Pagka nandun ah. Saan? Eh, ano mo nga ako vacuum mo? Vacuum talaga. Okay na. See. Wow. Oh, See yan. yung hair ko. Maliit lang nakabawas ah. Ayan. Dry. Boy, baby. Display mo yan. So, this is my hair. Oh, okay na. Pinat na ni Dear yung hair ko. Oh. Okay naman. Okay na, magwawalis na ako. Okay na yan, tapon ko na yan. Saan mo ilalagay? Sa ano? Basurahan. Okay. Uy, ito pa. Ay, kalat. Nababakin mo lang naman. So guys, nagupitan na po ako ni Dear. It's so short. Charan! Galing ni Dear ah. So, maiksi na siya. Ay, naninibago ako. Iksi. Okay po ba ang maiksi? Summer naman eh. Summer, tsaka mainit. Tsaka ang init kasi dito. So, look at my hair now. So, maiksi. I like it. Thank you, dear! You're welcome. Yay! Ayan. Hindi na ako mahirapan mag-ayos ng hair Hindi ko. ko dito, no?